Magandang araw po. Welcome po sa akin channel, Nob9 TV. Patalasasan sa 10. Meron po ba kayong mga properties na napapapayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala niyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay kung saan meron po tayong bagong video presentation, isang residential property na may lot area 216 square meters at may floor area na 300 square meters. Ito ay titulado, buhay po ang may ari, kaya wala po kayong magiging problema sa documentation o sa transfer ng title. Ito pong bahay ay apat na taon pa lang. Halos hindi pa po natirhan to ni owner. Gawa ng sa Amerika po sila nakatira. Ito po ay fully furnished. Kaya pati mga gamit po ay hindi pa gamit. So meron pong groto sa gilid nito at meron pong pocket garden. At ito po yung main door. Sama niya po ako. Pasok po tayo. Ito po yung salas o living area na double high ceiling. At meron pong chandelier then naka ceiling cove design. Dito po sa second floor ay meron pong glass railing at stainless handlebar. Lahat pong nakikita nun yung gamit ay kasama po yan. Pera sa personal stuff ni owner. Ito pong flooring ay premium tiles ang ginamit. Hindi po ito tinipid. Gawa ng ito ay owner's built. Materialis pertes po lahat may pagpabago lang sa kanilang plano kaya ibebenta na po ito. Dito po sa dining area ay may dining set, then may ceiling fan at sa dulo po meron pong covered lanai na may sliding glass door. So mula naman po dito meron pong partitions na nag-block naman dito sa first bedroom. Kahit po nakabukas yung pintuan ng bedroom ay hindi po kita sa living area. So, ito po yung first bedroom. Kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, ito po yung para sa kanila. Meron na rin po itong split type aircon, naka-ceiling cove design, then may pin lamps, at dito naman po yung walk-in closet at toilet and bath. Ito po yung naka-sliding glass door, then maayos naman po ang toilet fixtures, may shower enclosure, naka-tile bathroom wall, Meron pong bathroom countertop at meron pong bathroom window with security grill. At matatanaw po natin yung perimeter fence. Then meron pa pong 1 meter setback sa palibot dito. Dito po sa bathroom countertop ay nakasiling ko design na rin hanggang dito sa shower enclosure. So labas po tayo para check po natin yung ibang parte nitong bahay. Ito po yung first bedroom. Uh, malaki naman po ang spasyo at naka solid wood door. So mula po dito sa first bedroom, dito naman po yung formal kitchen. Naka tile flooring, meron pong mga modular cabinets and drawers. May gas range, range hood, double stainless sink with faucet. At dito naman po yung pwesto ng refrigerator. At meron na rin pong kitchen cabinets. So, dito naman po yung access door papunta sa service area kung saan ito ay naka quartz kitchen countertop, stainless sink with faucet, wall mounted cabinet at meron din pong storage ng kitchen utensils. At dito naman po sa likod ko ay yung common toilet and bath kung saan maayos naman ang toilet fixtures nito. Then, may bathroom sink, water closet, naka-tiled bathroom wall, at meron din pong shower. So, kompleto na rin po ito. So, labas po tayo. So, mula po dito sa service area, lipat naman po tayo dito sa maid's quarter. Ito yung naka-solid wood door. Then, may double deck. Maayos naman ang pintura at meron din pong glass window. Dito naman po yung extension ng service area at dirty kitchen. Meron pong aluminum screen door at solid wood door. Meron din po itong kitchen countertop, may range hood, kitchen cabinet, at sa dulo po yung spasyon man para sa washing machine at dryer. At dito po sa dulo ay meron pong access door na papunta sa garahe o covered carport na matatanaw natin yung main gate. So ito po yung extension ng service area at dirty kitchen. Meron pong manit na pintuan para sa storage. Then babalik po ulit tayo dito sa main service area. At yan po yung common toilet and bath. At ito naman po yung solid wood door na may access papunta dito sa formal kitchen. Meron pong drawer and vanity mirror naman dito. At sa likod po nito ay yung powder room. At meron pong understair storage na ang daan naman dun sa maliit na pintuan dun sa my service area. Ito po yung powder room. Kung saan maayos naman ang toilet fixtures. May water closet with bidet. From floor to ceiling ang tile bathroom wall bathroom window. May bathroom sink na rin po. Okay, labas po tayo. So, yan po yung powder room. Then, ito naman po yung stairs o hagdan. Naka wooden staircase, glass railing, at stainless handrail. Pulidong-pulido po ang pagkapitura dito sa staircase wall. Samahan niyo po ako. Akyat po tayo. nandito na po tayo sa second floor. Then, ito po yung hallway. Then, dito naman po yung family area. Napakalaki po ng espasyo. Ito naman po yung ceiling cove design. Then, may chandelier. At ito naman po yung open below. Napakaganda po nitong design nitong bahay. Napakaliwalas po. Gaya po ng nasabi ko sa inyo kanina, halos hindi po ito natirhan. Gawa ng hindi naman po madalas na umuwi dito sa Pilipinas si owner. Kung ang interested buyer po ay nasa Amerika, mas mapapabilis na po ang transaksyon nyo ninyo, gawa ng babalik pa naman sila dyan. Then kung taga rito lang naman sa Pilipinas, wala pong problema, anytime pwede silang umuwi. So check po muna natin itong first bedroom dito sa second floor. Malaki naman ang spasyo, may split type aircon, may ceiling cove design, premium tiles ang ginamit dito sa flooring at kompleto na rin po ang bedroom fixtures. Meron na rin po itong sariling toilet and bath kung saan napaganda po ng disenyo ng tile bathroom wall na from floor to ceiling po yan. May bathroom sink, water closet, then meron pong overhead shower. May shower curtain na rin po at towel holder. Then nakasiling cove design na rin po dito sa bathroom. Sliding glass door. Then wooden frame na rin po itong ginamit dito. So ito po yung first bedroom dito sa second floor. Okay, labas po tayo. Lipat naman po tayo dito sa second bedroom dito sa second floor. Nakasiling cove design. May split type aircon. Then, may sliding glass window with security grill. Naka-tile flooring. At meron din po itong built-in cabinet. Then, may drawers na rin po. So, mula po dito, meron din po itong sariling toilet and bath. May bathroom window. Bathroom sink. Water closet with bidet. From floor to ceiling po ang tile bathroom wall. At may overhead shower. Then, nakasiling cove design na rin po ito. So, napaganda rin po ng sliding glass door na wooden frame. So, mapapansin nyo po, hindi po tinipid ni owner lahat ng materialis dito. Supposedly, ito po yung gagawing retirement house nila. kaso mas gusto po ni madam ngayon na meron siyang pagtatanman o malit na farm. Yan po yung family area. Then, dito naman po yung hallway na papunta naman dito sa access door na may aluminum screen door then solid wood door. Papunta naman ito sa balkonahe o terrace na kung saan ito yung nakatiled flooring, glass railing, at malaki naman ang space nito. Matatanaw po dito ang inyong magiging kapitbahay once na na-acquire nyo ito. Napakatahimik po ng lugar, saribu ang hangin, at malamig po ang klima. Ito po yung nasa mataas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 2,133 feet. Balik po ulit tayo dito sa loob. Ito naman po yung hagdan na papunta sa roof deck. Naka solid wood staircase, then stainless handrail at glass railing. Meron din po itong staircase window with security grill. Mapapansin niyo po, pati dito sa palitada ng staircase wall ay pulidong pulido. Meron pong security grill dito at naka solid wood door naman. Ito po yung view deck or roof deck. Napakalaki po ng espasyo. At dito po may bar. May kitchen countertop, wall-mounted cabinet, then stainless sink with faucet, at built-in cabinet. Ito pong bar ay naka-quartz countertop, then naka-tiled flooring na rin po buong roof deck. At meron din pong bathroom. Meron pong water tank dito. At hindi lang po doon, meron pong 3,000 liter na water reservoir dyan sa baba in case ng water shortage. Mula po dito ay meron pong view po yan. Overlooking po sa ibang parte nitong Tagaytay. Medyo foggy po gawa ng umaambon. Pero plan po namin i-reshoot po ito. Once na maganda ang panahon para masilay rin nyo ang kagandahan ng overlooking view. Habang pababa po tayo, madiscuss ko lang sa inyo yung ibang detalye nitong bahay. May lot area po ito na 216 square meters at floor area na 300 square meters. Ito po titulado at buhay po ang may-ari. 4-year-old pa lang po itong bahay at fully furnished po na binibenta. Meron pong mga brand new na inverter aircon for each room. Then meron din pong 3 toner na aircon sa living area then centralized po ang water heater Okay sa distance, location at travel time portion na po tayo Mula po sa Picnic Grove ang distance is 1.1 kilometers at ang travel time is 4 minutes Mula naman po sa Peoples Park in the Sky ang distance is 3.7 kilometers at ang travel time is 9 minutes Mula naman po sa Tagaytay Flower Market ang distance is 2.9 kilometers at ang travel time is 5 minutes Mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 5.5 kilometers and travel time is 10 minutes. Sa Tagaytay Rotonda po ay kompleto na rin gaya ng malls, hotels, restaurants, banks, church, schools at hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Calax, Santa Rosa Exit, ang distance is 15 kilometers at ang travel time is 20 minutes. Mula naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 55.5 kilometers at ang travel time is 54 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa halagang 18 million pesos. Kung may mga katanuan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan na mga natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user naman, may iMessage. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0907-316-3399. Sa mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Love TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. mag suyo po, like and follow na rin. Meron din po kayo YouTube channel na The TV Channel at AC Listings. Sana po na ipigyan ang video presentation. like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede niyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i sa inyo. Salamat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming, maraming salamat po.